Pagsapit ng umaga ay tahimik pa rin ang San Diego. Walang tao sa kalsada at wala man lang ingay kahit na usapan sa loob ng mga bahay. Sarado ang mga pinto at mga bintana ng mga bahay. Dama ang takot at pag-aalinlangan na baka hindi pa tapos ang gulo noong nakaraang gabi. Isang bata ang dahan-dahang nagbukas ng bintana at sumilip sa labas. Pagkatapos noon ay gumaya na rin ang iba at nagsibukasan na sila ng kanilang mga bintana. Nagbatian at nag-sign of the cross ang mga kababaihan at nagsimula na rin ang kamustahan o tsismisan tungkol sa nangyari kagabi. May mga nagsasabing ang grupo daw ni Kapitan Pablo ang mga rebelde at may mga nagsasabi rin na ito raw ay away ng mga gwardiya sibil at ng mga pulis. Sabi naman ng ilan ay away ng kurat ng Alperes o kaya naman ay away ng Alperes at ni Doña Consolacion. May nagsabi ring itatanan dapat ni Ibarra si Maria Clara at balak din maghiganti ni Ibarra sa simbahan dahil sa plano itong ipakasal si Maria Clara kay Linares. Habang nasaktan daw si Kapitan Tiago sa pagpigil kay Ibarra. Mula 14 ay naging 30 ang patay at sa kaduluhan ay naging 38 ang total bilang ng patay. Inaresto raw si Ibarra at pagkatapos ay sinunog ng mga gwardiya sibil ang bahay ng binata at kinulong din daw ang mga katulong nito. Habang abala ang lahat sa tsismisan, may isang babaeng tumatakbo patungo sa grupo ni Sister Putet at sinabing, "Isang lalaking nagbigti sa bakuran ng ating kapitbahay." Tumawag sila ng mga investigador at sabay-sabay nilang pinuntahan ang nagbigti sa puno ng santol. Ang lalaking nagbigti ay si Lucas, yung lalaking may peklat sa mukha. Isang magsasaka naman na may malapad na sobrero at may balat sa leeg ang nakiusyoso rin. Napansin niyang may amore seco, bulaklak na dumidikit sa damit, ang damit ni Lucas. Umalis ang magsasaka at pumunta sa simbahan. Hinanap niya ang sakristan mayor at nakita niyang natutulog ito. Napansin ng magsasaka na puro amore seco ang damit ng sakristan mayor, kaya mula dito ay nalaman niya kung sino ang pumatay kay Lucas. Nagising ang sakristan mayor at tinanong ang magsasaka kung bakit siya hinahanap nito. "Magpapamisa sana ako," sagot ng magsasaka. Iniabot ng magsasaka ang piso at sinabing, "Magpapamisa sana ako sa isang taong malapit ng mamatay," habang nakatitig siya sa mata ng kausap. Umalis ang magsasaka sa simbahan at tinanggal niya ang kanyang sombrero at ang balat sa kanyang leeg. Tumayo siya ng diretso at makikilala na ang magsasaka ay ang binatang si Elias. Mabilis na nakarating sa Maynila ang nangyaring pag-aalsa sa San Diego. Iba-iba na ang naging daloy ng bawat balita. Nalayo na sa totoong pangyayari at masasabing nagkapatong-patong na o mas tamang sabihing nagkabuhol-buhol na ang istorya. Ang mga korporsyon ng mga praile ay nag-alok ng tulong sa pamahalaan at ang ilan naman ay nagpatuloy sa pag-uusisa. Marami naman ang nagbunyi at itinuring na bayani si Padre Salvi sa dahilan na naging maaga pang paghahanda ng mga gwardiya sibil laban sa pag-aalsa. Nasisi rin ang korporsyon ng mga Jesuita kung saan nag-aral si Ibarra dahil parang nagiging pilibustero ang mga nag-aaral mula rito. Si Kapitan Tinong naman na minsang inanyayahan si Ibarra sa kanilang bahay ay kabado dahil baka raw madamay pa siya. Inis na inis sa kanyang asawang si Kapitana Tinchang dahil ang hilig daw kasi nitong magpabida kay Ibarra noon. Sa gulo ng kanilang isip ay humingi sila ng tulong kay Don Primitivo, pinsan ni Kapitana Tinchang, tungkol sa kung ano ang dapat nilang gawin. Inamin ni Don Primitivo na nanganganib si Kapitan Tinong kaya dapat paghanda siya at gawin na ang kanyang last will and testament kaya na high blood ang kapitan. Pinayuhan din siyang magbigay ng alay sa Kapitan General at sunugin ang lahat ng papeles na maaaring magpahamak sa kanilang pamilya. Nagtipon naman sa Intramuros ang mga ilang mayayamang tao at ang naging tema ng usapan ay ang paghamak kay Ibarra, paghamak sa mga Indio at ang kabayanihan ni Padre Salvi at ng Alperes. Dagdag pa rito ay ang usapan ng parang pinatatayo niya ay front lang sa totoong layunin nito na pagiging headquarters daw ng mga tulisan. Nagulat naman ang ilang mayayamang taga-Tondo gaya ng kabadong si Kapitan Tinong nang dumating ang mga kawal na may dalang imbitasyon na matulog sa Fort Santiago.